Oy, dyan ka lang, dyan. Huwag umalis. Buy linen clothes, linen. Because linen can make you elegant. Very, very sophisticated. Pag ganyan ito yung sinuot ko, tapos papasok ako sa mall, tapos yung guard sasaludo sa akin, sabi niya, "Morning, ma'am." Proven yan and effective. Kung naka-dress to kill ka, ay, halin tulad, halin subong, mula ngayon, from now on, magbihis-bihis, mag-ilis ka dun. From start to end, ang tawan yung mana. Inggit na inggit siya eh. Another polo shirt ng anak ko. Ito po ay gray polo, Taiwanese brand. Umalis na tayo ng Japan ha. Nag-flight na ako. Hindi na ako babalik ng Japan. Magta-Taiwan na naman ako. Nag-ground trip ako ng Japan. Pero bumalik ako sa Taiwan. Nag-stop over ako doon. Tapos nag-ukay-ukay. Tingnan nyo, nakuha ko ito Taiwanese brand. Taiwanese brand yan ha. Parang Uniqlo, parang H&M, parang kung ano-ano. Pero maganda siya ha. In fairness ha. Tingnan nyo. Tapos yung kulay, maganda. Basta Taiwanese brand, maganda siya. Kung pupunta kayo sa mga birthday party, pupunta kayo ng mass, magsisimba kayo, pwede no? Yung anak ko baka may kadate, pwede na ito kadate. Tapos sabi niya, binili yan ng nanay ko sa sa SM. Okay, 50 pesos. Next! Parang itong anak ko kompetensya ko sa ukay-ukay. Kala ko ako lang. Ito, sa kanya na naman. Pek! Sa kanya na naman ito. Kala ko sa akin. Ito is t-shirt. T-shirt siya na para siyang wala lang. Parang design lang. Parang sinabugan. Sumabog yung bulkan. Tapos yung vulkan naging, yung puti, naging itim. Kaya, puti-itim. Kaya, ayan na, naging volcanic design. Pero maganda, di ba? Yung parang ano ka, yung rock and roll, yung rugged, yung rugged style, lakad-lakad lang sa mall, pawala-wala lang doon. Ewan ko magkano kuha nito, parang 30 pesos. Maganda no, maganda. Okay, go. Next is, akin na to, blouse. Blouse. Ang ganda kaya. Tingnan nyo yung dito sa design, yung dito. Hindi ko alam ano ba yung dito. Sa braso. Yung braso. Ano bang green? Hindi ko alam. Gray polo. Basta, gustuhan ko kasi pang formal. Pwede kung kunin akong ninang or binyag. Pwede akong ninang sa binyag. Suot ko ito. Ano lang to? 50 pesos. Maganda diba? Maganda. Parang bago. Next is charan! Ito naman Hawaiian pineapple. Pineapple talaga pineapple design. Ito po ay made in parang Spanish sa Spain. Parang sa Spain, made in Spain. Paul and Bear. Social ang anak ko ha. Sa anak ko rin to. Social siya ha. Nakakita siya ng Paul and Bear. See? Another 50 pesos po. Next. Chan. Kayo? Wag excited. Antay. Oy, dyan ka lang, dyan. Huwag umalis. Hindi pa ako tapos. Suot ko pag nag-opisina anak ko or si tatay na mag-opisina siya. Doon siya mag-opisina sa, wala naman kasi opisina. So doon siya mag-opisina sa doghouse namin kasi naglalabada siya ng mga damit ng mga aso namin. Isuot niya ito, hindi nag-office na din siya, dog office boy. Ito parang pang-opisina na pang-winter. Pero hindi naman kesyo winter ito isusuot mo. Kahit hindi winter, pwede. Hindi naman masyado makapal. Pero pang office talaga, maganda siya. Maganda. Wala naman siyang brand, pero maganda. Quality. 50 pesos din po. See? Para rin kaming naka-jacket. Okay, next is stripe, anong tawag dito? Hindi ko alam. Stripe,
collection, basta sabi daw is collection t-shirt XL. Stripe na sweatshirt. Sweatshirt ba? Sweatshirt ang tawag dito. Hindi ko alam. Para sa akin. T-shirt. T-shirt na mahaba. Ito, stripe. Maganda to sa mga payato. Yung parang stick. Oh. Pero kung ikaw ay 10 taba, hindi bagay sa mga stripe. Kaya ito para sa mga stick na tao. Okay, ito sa kay Casey stick. Huwag yung ingay, baka marinig ni Casey. Next is chan. Ito yung pinaka-favorite ko sa lahat. Kasi mahilig akong mag-YouTube. May favorite vlogger ako dyan si Annabelle. Sabi ni Annabelle, you buy linen clothes, because linen can make you elegant, very, very sophisticated. Kaya inisip ko talaga pag nag-ukay-ukay ako, tinitingin ko talaga kung ano siya yung tela niya, kung linen. Kasi sabi nga doon you have to wear linen. Kasi yung linen parang sa sosyal. Kaya parang sosyal ka pag linen. Mahal kayong linen. Another 100 pesos. Oh, kahit na 100. Bawing-bawi ko dito kasi yung mga linen doon sa mall. Mahal-mahal kayo. Ito, akala nyo lang ha. Kaya, suot ko to. Tingnan nyo sa mga vlog ko. Isain ko sa mga favorite ko. Next, ang dami ko ngayon na ukay-ukay haul kasi nga talagang inano ko na, tinudo ko na ha. Kala nyo wala akong pera ha, meron akong pera no, kasi nga 50 lang naman ito o 100. Itong i-compute ito lahat, hindi naman ito libo-libo, siguro nakalibo din, pero hindi naman nga 10,000, siguro hanggang mga 2K lang or less than 2K, kasi 50 lang naman isa, 100, 50, magkate. Madami na mabibili mo sa 1,000, 2,000. Kaya isip-isip kayo ha, mana-mana kayo sa akin ha. Mana-mana. Tapos, ano nyo ako? You follow my vlog. You subscribe, and then you follow, hit the button ha. And then you ring the bell para anytime na post ako, andyan kayo, tingin kayo sa akin. Okay? Approve? Next is orange. Favorite color. Okay? Tingnan nyo, favorite ko to. Kaya bumili din ako. This is orange. Pwedeng pang lalaki, pwedeng pang babae. Pero babae ako. Kaya binili ko kasi favorite ko orange. This one is pwedeng pang rugged. Pwedeng pang rugged siya. Tapos yung brand niya ito Ito yung brand niya. Text, ano ba yun? Text. Basta magandang brand siya. Uy! American brand pala itong orange. Pag American brand, maganda. Quality. Tapos pang outdoor clothing ito. Pwedeng pang walking, pwedeng pang malling, pwedeng pang punta sa uma. Suok na dya Parang hambal to sa uma. Gwapa si Mila, perte ba? Wait, nanda kumaan. So ukay ko lang bakal. Hipis lang kamo dyan. Okay, orange. Go. This is also... Uy, hala! May sikreto pa dyan gali. Kita niyo? Uy, mga taga-ubad dyan. Hindi ka mo magikay-ikay nga. Ukay-ukay lang bayo nyo. Brato ko na hindi ha. Isa brato nga sosyal. Timo ka da. Nukaw. Tuod ata na. Ako gani, puro man lang ukay-ukay pa. Kung mag-attendant ko sa mga party. Stand up ang beauty. Tuod ata na. Okay, orange is only 100 pesos. Seryoso ta joke takaboy man ko. Next, my favorite and my friend's favorite. Alam mo yung friend ko, si Sarah girl sa Hong Kong. My best friend ako to. Yung best friend ko Sarah talaga sinusuot niya. Every time, every day off by Sarah. Hindi niya alam yung friend niya dito sa Iloilo Every okay by Sarah and okay. Hi Mel, this is my Sarah blouse. Hi Mel, my Sarah girlfriend in Hong Kong. Mel, see, I get Sarah clothes in okay. See, Sarah ito, Sarah. Oh, Sarah.
Zara. Totoo Zara na Zara Basics. Cute ang Zara, then mahal po itong Zara. Kung brand new po itong Zara, mabibili po ito ng 1,000 hanggang 4,000, 5,000, basta mahal po. O, totoo. Mahal ang mga Zara. Kita niyo itong mga design. Pag ganyan ito yung sinuot ko, tapos papasok ko po sa mall, tapos yung guard sa saludo sa akin, sabi niya, morning ma'am. Proven yan and effective. Kung naka-dress to kill ka, ay, sabihin sila ng mga tao, hi ma'am, what can I help? Ano ma'am? Anong pangita? Ay, yes ma'am, welcome ma'am. Bumainto, no? Pero kung taga-uma ka gani, tapos ay timo kainis, ay, kaluoy lang timo, ay tandag isa pa, kasi mag-abri ka pirta ka mo, hindi tanda, no? Gani, mga tao dyan, hindi mag-ilis, kani, halin tulad, halin subong, mula ngayon, from now on, magbihis-bihis, mag-ilis ka dun, para hindi ka pag-mata-mataton ka tao, bisan ukay lang, tuod na tanak, totoo yan ha, bumihis po kayo kahit sa palukay lang, para yung respeto ng tao sa'yo, andyan, ano kayo sa akin, mana-mana kayo ha, tingnan nyo ako kahit ukay-ukay ng kala ng tao ano yung damit ko, brand new, hindi nila alam. Okay? Hoy, back to reality ta. Nakapoy man ko sa joke-joke O sige, Sarah. Only 100 pesos. Okay? Sarah. Next is chan. Ito naman, favorite ko, parang ano lang. Parang laon? Parang matandang dalaga na style. Parang manang-manang style. Pero comfortable kasi po 100 pesos lang. Tapos cotton. Ayan sige ha, manang-manang kayo dyan. Pero maganda itong tingnan Next is ito, nadamit ko na ito sa isang party. Hindi ko lang na-i-vlog kasi nga busy na, beauty. Kaya ito, nasuot ko na to sa isang vlog ko. Pero gandang-ganda ako dito. Ito kasi alam nyo, kita nyo yung design. Kita nyo ito. Ito yung nagustuhan ko. Yung design niya. Unique kaya. Maganda siya. Tapos bagong-bago din ito nung binili. May ano pa nga. May number pa. Sige na. I-textmate nyo ng number nga na. Textmate na ninyo. Sige na. Ilista nyo na sa mga inyong notebook. Yung cellphone nyo. Ray-Bans. Yes, magandang brand ito. Cotton siya. Maganda. 50 pesos lang tuod 50 pesos lang. Nakapoy ko sabi ka, vlog taka. Nakapoy mga pa-joke-joke, kali nyo mapos lang mag-vlog, hindi no? Nakapoy kaya, namian lang tinyo matulok-tulok dyan. Pero makapoy man sa nag-aarte ay makapoy. Gani, from start to end ang tawa nyo man, abi nyo lang hapos mag-vlog. Tawa nyo man, kaluoy man yung mga vlogger dyan, ayawang ka-arte-arte, tapos spring. Tapos pag tumpak nyo nga doon, dito nyo ka, out, agay. Luoy man, kamubaw. Ang tawa nyo man, luoy man. Pati sige kung di nyo man tawon, sige lang go to nyo. Paano? Go to nyo. Next is sa ukay-ukay din. Next is jumper. Feeling ko kasi gusto ko magbata-bata. Para pag nag-date kami ni husband ko, parang anak niya lang ako. Siya lolo ko. Huwag mong sabihin huwag yung isumbong ako sa asawa ko. Mamaya, hindi niya na ako i-date. Kasi pag sinuot ko, parang kung mga, ngayon is 40 plus na noon, edad natin, diba? Yung mga kaedad-edad ko, 40 plus. So pag sinuot natin ito, we look 20 years younger. Totoo yan. Tama. Try nyo magsuot ng mga parang damit ng mga anak nyo. Ito is only 100 pesos. Maganda. Hindi ko pa ito nasuot, pero isusuot ko ito sa mga isa sa mga vlog ko. Antayin nyo. Sa mga pamangkin ko dyan, huwag nyong ismulin si auntie nyo ha. Kay abi nyo kamo lang merong ganito. Ako din no, bumili ako kasi nainggit ako sa inyo. Feeling din natin i-share si auntie nyo Kala nyo lang. Sige na. Ito na. Meron pa. Hindi
Tapos ang dami kong na ukay-ukay kasi nga biglaan para isahan na lang na explain. Makapoy ma-explain, makapoy mag-vlog, kala nyo lang mahapos ha. Kala nyo lang hindi makapoy no. Next is blouse. Oy, kahit na stripe to, kahit mataba-taba ako, i-type ko kasi nga yung tela manipis. Ayan yung brand niya. Yung brand niya is ganito. Si Anna Taylor. Sosyal. Si Anna Taylor pala yung may-ari nito. Hinaboy niya lang sa ukay-ukay. Diyos me. Uy ka nanaluoy. Ang bayo na may nami. Sala. Di inpudjut ko. Di ako naman si Anna Taylor. Anna Taylor. Iloilo branch. Anna Taylor. Okay. Only 50 pesos. Next is ito. Anak akong kumuha ito. Favorite niya din yung yung brown chocolate color. Kala niya panlalaki pero sa totoo palang pambabae pala. Ito is pants. Yung uso din ngayon na parang square pants na yung masikip dito pero maluwang sa baba. Alam niyo ba kung anong brand ito? Social ito ha. Ralph Lauren. Ralph Lauren. Alam niyo bakit pinunit ito? Kasi original nga pinunit na yan. Inggit kasi yung nagpunit. Inggitira no? Alam niya na yung social yung brand tapos pinunit niya. Inggit siya eh. Hindi niya alam yung kumuha na inggit din dito. Hindi niya alam akong kumuha na inggit din ako. Kaya kinuha ko na. Pag-wise lang naman. Ralph Lauren pants is only 100 pesos. Say magkano Ralph Lauren? Hindi ko na sabihin. Kami yun na mag-discover. Okay. The last but not the least. Para to sa husband ko. Pero, pag type ko, kukunin ko din. Kala niya sa kanya lang. Ako din, no. Dalawa kami nito. Share lang kami. Ito is maong jacket. Maong jacket for him and for me. Kasi nga, mag-asawa kami. Share lang kumbaga. Ito yung brand. Casual wear. Pero yung kulay, talagang brand new. Wala talagang tari-tari. Wala talagang mga dyan. Wala kang ma-comment. Kumbaga, perfect me, perfect husband, perfect everything, perfect check. Alam niyo magkano to? Ito po ay 100 pesos only. Kaya, hindi na ako dalawang isip, kinuha ko na. Sayang, iba kapag inano ko pa, ikukunin pa ng iba. Ay, nako. Hindi pa ako makatulog ng pag-iisip na, bakit nga hindi ko ito kinuha? Ma'am, nakanami sa ito. Susayang. Kinuha ko na. Ay, satisfied. Hello to all my viewers. Thank you for watching. Hope you subscribe. I'll see you in my next vlog. Subscribe. Pindutan na ang subscribe ay hindi ka pa. Hindi ka kabalo. You don't know. Hindi mo alam. Paturo ka sa anak mo dun. You let your children do it for you. Okay? Bye. See you in my next vlog. Thank you. Mwah!